Magandang araw po mga ka-rides. Papunta po kami ngayon ng BMC Psychiatric Department. Diyan po yan sa may Kadlan, Pili, Camarines Sur. Dahil po sa pang-walong follow-up check-up ni Kuya Froilan. Dumaan po muna tayo ng supermarket para po i-grocery po natin sila. 4 PM na po sila nakauwi. Ang biyahe po kasi from Kadlan, Pili to Cagaykay, Goa, more or less 2 hours po kasi ang biyahe. Laki na po ng pinagbago ni Kuya Froilan. Dati po kasi ikinulong po siya for 2 years kasi nananakit na po siya. Sa ngayon po, nauutusan na po siyang bumili sa tindahan. Ito po yung reseta ni Kuya Froilan na di po available sa loob, kaya sa labas po natin ito bibilhin. Ito po dati si Kuya Froilan. Ito po yung time na dadalhin po natin sa BMC Psychiatric Department si Kuya Froilan para ipa-confine. Kay nasa Limbingan, sa nagtabang sa Maraming salamat daw po Sir Edwin Bernal sa patuloy na pagtulong kay Kuya Froilan. More blessing pa po sa inyo. Diyos mabalos po. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong kay Kuya Froilan simula't simula po. At nagpapasalamat po ako kay Sir Edwin Bernal sa patuloy na pagtulong po kay Kuya Froilan. Maraming salamat po. Ito naman po yung Cup for a Cause project ko. Sa mga gusto pong bumili, pwede nyo po akong i-message. Ang kikitain po natin dito ay itutulong din po natin sa mga nangangailangan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.